kung iba siyang audio dae. Di palang gumana sa microphone ko nila kami. Just a minute ha, babalik akong konti. Oh. Ano ba? Okay. Kung walang sound, balikan natin ngayon. Pasensya na po kayo kung yung mga pong nanonood sa akin. Nakakala ko meron akong sound. Definitely po, hindi ko po siya na-check. Konting pamanhin po. Ngayon po, kung walang sound, balikan po natin yung ating ginawa kanina. I have said kanina, yung mga presyo, yung mga produkto natin, nagbabago-bago ang presyo. At ngayon po, diba, ngayon ay price update. Ang mga nagbago pong produkto, lalo na po yung mga Jack and Jill product, nagaling po doon sa ating supplier na siya po yung si Pediscore. Ngayon po yung halimbawa doon sa Jack and Jill product, yung mga gaya nitong XO, yung mga candies, Max. Halimbawa yung XO, dating bigay na po namin yan dito sa store is only 38 pesos. But right now, ang presyo na po namin yan is around 40 something. Parehas din po siya ng Max. Yung Max po, ang bigyan na rin po namin yun, nasa 40 pesos na per pack. Yung laman po niyan is 50 pieces po ang laman nun. Kapares din po yun ang price ng Chewy Choco, Chewy Tappy. Ang price na po ng Chewy Choco, Chewy Tappy, nasa around 43 pesos na po. At the same time po, yung Kalamansi na extra big na payless po, nagbago na rin po ang price. Kasi ang bigay lang po namin dito niyan sa aming store dati po, nasa around 18 pesos per pack. And right now po, ang presyo na po natin yan is 19 pesos na po ang ating presyo niyan. Ito naman po sa mga Greatest White, Greatest Choco po, as usual pa rin po ang price. Hindi rin po siya nagbago pa. Kaya makukuha po nyo pa rin sa amin ang old price. At ang nagbago lang po yung kagaya po nito ng Cream All. Kasi dati 38 lang ang price namin yan. Arang ngayon po is ang per pack po niya nasa 40, around 41, 40 something around that price. At ang cloud na naman yung RTD, yung ready to drink na pagbawa ng mga bata, ang presyo na po natin yan ay nasa 14 pesos per piece. Yung RTD, yung ready to drink na pambaon. At yung mga chichirya naman, kagaya ng Munghuan, Chippy, roller coaster, yung mga maliit na pong produkto, ang presyo na po niya sa ngayon ay nasa 8 pesos na po per pack. Pero ang dating presyo lang po namin dito niya sa store is only 6 pesos or 7 pesos. Diyan lang naglalaro ang price and topic. Pero ngayon, dahil tumaas na rin ang presyo, ngayon po please remember ako sa school. Basta work pala na eh. Yung chippy, ang price natin, yung malaking chippy naman po, yung blue at saka yung red. Alam niyo po ba yung dating bigay lang po namin ngayon, no, na 22 pesos, ngayon po ang bigay na po namin yan is 25. At yun po ang mga nagbabagong presyo. At yung, halimbawa, yung mga paborito na yung pangpulutan, yung Piatos, yung Nova, yung medyo malaki-laki ng konti, ang price na po niyan, dati bigay lang po namin yan dito sa aming store is only 14, but right now, ang presyo na po namin yan ay 16 pesos na po per pouch. O ayan po ang mga nagbagong price. Let's go back na po sa ating bago. Siyempre, tapos na po ang ating pag-update ng mga price. Let's go na po sa ating bagong topic. Yan po ay ang ating usapan at kwentuhan. Dito lang po yan sa Buhay Sari-Sari BSS TV. At ang topic po natin ngayon, kung paano ba natin i-handle kapag ang mga produkto natin ay iba nagkakaroon na ng interruption. Siyempre kapag nagkakaroon po tayo ng interruption sa ating mga supply, ang tendency po niya ng ating kita ay bababa. Pero on the good side naman po noon, bumaba naman yung ating binta. Nakita mo naman kung gaano kalaki ang yung capitalization, di ba? Kasi makikita mo 'yan kasi, di ba, yung mga produkto mo na ibenta mo, nabunta mo na siya lahat. Di simple magiging siyang cash. Hindi na siya stocks. Kasi pag ang nabenta mo yung lahat ng produkto mo, mo-convert na siya sa cash. Sa accounting side po niyan, i-record mo siya as cash sales.
Pero pag goods pa po siya, di good sales. Sa ayaw sa yung accounting. Diba? Pero tayong terms pa ng accounting. Sa di po nakakalam, meron naman po tayong background sa accounting po kasi yun naman po kasi ano pag-aralan ko, di ba, na mag-college tayo. Kasi ang akin naman course ay banking and finance. Nagayabang na. No, joke lang po. Pero ito naman po yun. Hindi ko lang kasi natapos. Pero, as I have said, kailangan nating paggiyan ng ating pagmayos ng business. Kasi ang ganito kasing business, parang pag isanabi mo kasi na ano, na sari-sari restaurant, ibig palagi naisip ng iba ay cheap. Para bang ano, basta parang impression, parang walang class. Pero sa akin naman, dahil ito naman ang aming tawag doon, livelihood, siya naman ang aming pinagkukunan ng kita, pagkain sa araw-araw. Guys, it's a very decent naman ang kita namin dito. Kaya lang syempre, ngayon po ano, anong buwan na ba ngayon? April po, magtatapos na po. O baka po may mga nakapaglimot na po dyan. O yung ating po first quarter po ng ating income tax return. At ano pa po yan? Baka na may mga nakalimot pa rin. Yung annual income tax return. Yun na po ang pag-file natin ngayong ano po. Dali na po man. Yan ang yelo. Tulong yelo. Mas pag mahirap talaga bakit yung yelo. Garang mapalipod-lipod ang mga senior citizen naman sa barangay ay. Ayun po, very good. Ano yan? Pa-excursion na? Pa-excursion? Tapos na. Matapos na? Siguro lang yan ang anit. Diba nagreklamo? Siguro lang yan si Gastos. Okay, let's go back. Okay, siguro dito muna tayo mag-e-end kasi may bumibili na interrupt din naman ng pag-ating pag-live. Thank you very much po daw sa akin na nanonood. Sana po, abangan nyo ulit susunod. Bye bye, see you again. Tabang ang kilo po.